Good evening, Ma'am Lynn. Lee Sung Soon, good evening.
Hello, Sis Rina. Good evening. I-play ko. Ay, sorry. Sis Rina, i-play kita mamaya ha. Nagtutupi lang ako ng mga damit.
Hello, Ma'am Jean. Good evening. Boss G. Ma'am Rakitera, good evening. Ulan. Boss Bell, good evening, Boss Bell. Umuulan dito sa amin ngayon. Masarap matulog. Mami T, good evening, Mami T. Napagod. Napagod ako, Ma'am Jean. Ano ako, lowbat. Boss Bell, good evening. Umuulan dito ngayon sa amin. Masarap matulog mamaya.
Busy. Busy, Ma'am Jean Busbel. May ano na kasi, LPA. Luzon yung ano, yung area na affected. Pero ako sa Sabado, magputol ako ng mga sanga-sanga ng kahoy namin dito. Preparation sa Bagyo. Araw-araw pa, Boss Bell. May bisita. Kami nga, Boss Bell, sa office. Naku, busy din. Nung programa ng aming kataas-taasang boss, araw-araw, parang ano lang, CR lang yung pahinga mo at kain. Kahit nga kahit nga kumakain ka, nagtatrabaho ka. Kasi kailangan yung report. Paspas talaga. Kaya ako, lagi akong late, Boss Bell. Ay, sige, Boss Bell. Sige po, uunahin niyo muna yan. Raindrops falling on my head. Umulan dito ngayon. Nasarap mamaya matulog. Raindrops falling on my head. Ay, hindi pala. May roof pala. Umuulan dito, guys. Sa inyo, kamusta? Maulan ba? Naangada mo, ito yung butang ko yaman. Dapat kumay lang. Dapat ko rin, mabakal ko lang. Dapat mo.
umakyat ka ng ligaw, pumasok ka ng pulis na papayag, kaya sign ka ng ibang lugar. Kasi balik si Commander. Kaya pala siya galit, yung mga upat na mga babae, estudyante, para lang pala sa kanila yun. Hindi pwede siya sa drugs, ng tipo, armado. So medyo nasamang loob ko. Then, dumating ang panahon na naiwan sa akin yung libro na pula, ang sitong ko ang nakalagay. Nabasa ko yung kalahati. So naintindihan ko, pag tayo nasa Hongko, wala tayong kinabukasan. Kasi kumot, lahat kumot. Wala kang masariling gamit. Hindi kagaya sa atin na sa labas, demokrasya, makasarili ka ng TV, may motor ka, may sakyanan. Pero pag nasa komunista ka, the word common, wala kang masarili. So pagdating daw, naintindihan ko talaga, kalahati pa lang. So wala kinabukasan. Hindi. Pag 86 to 88, bumaba ako na hindi alam ng parents ko, ultimong kamag-anak ko hindi alam kasi marunong ako talaga ng sikrito. Kalibay ko, trabaho lang ako. So pag dating ng 89, nag-striker ako na generate sa Kirmatalin sa Marawi City, doon ako nagsisimula na para magsundalo. So nakakaibigan ako ng mga opisyal doon. Yung opisyal na ambos, nakakulong ako. Kaya yung tatay pala niya, PNL ng expedition, nung nagbisita ko doon, doon ako kinuha na siya na mag-training. So pagkakilala namin ng tatay yung opisyal na yun, kinuha ako bagay. Kinakupasa, pinasakay na ko ng Sibat Captain para mag-training dito sa taong napipita na yung isa. May tira pag-rapid ko, bumalik kami na 6 division, kasi 6 division po ako. Nag-stroke kami,
estudyante, bawat katon, higit ng tubig, nandiyan sa ilog. Pagbaba ng lupa namin, yung kalabaw sa sobrang takot, sobrang 60 plus, lalaki babae, di na nag-away. Ipon-ipon. Ay, pagbaba ulit sa lupa namin, biglang inararo ng kalabaw. So dito siya napasok sumay sa kalabaw sa siya, yung uniforme. Nagana doon sa ulo. Pag ganun niya sa ulo, sabi mo sa kuwit, pagkili nyo. Hindi lang imporme yung batang ngayon kalabaw. Tatlong bala, walang kuwit. Umako dito sa dito na lang mga kalabaw. Ano yung kalabaw? So nabitawan siya. Ang natama sa kasamaan ko, ito, uniforme at saka ito. May sugat. So, ang ginawa ko, tumawag ng helicopter, tanong ko sa mga opisyal, okay, tayo ito iba. Ngayon, sabi ng mga opisyal, ikaw yung bahala dyan sa kalabaw para dito kayo man-rights. O sige, sir. Pagkatay ko doon sa pinilihan, The overall. pero mahirap na nakatira. Ang nakita ko doon, puro babae, mga bata at saka mga babae. Ngayon, nakita ko yung dalawang tao na medyo pagka masyado. Parang hindi ba nakasakit. Sabi ko, sinong man dito? Bakit ako yung kalabaw na yan namatay? Bayaran namin. Sir, buntis pa naman yan, sir. Sige, bayaran namin. Magkano? So, kalabaw ngayon, sir, is 3,000 niya yung anak niya.
binigay ko yung tempo pito, sunod ako na. Noong pag ako na yung sumama, naiwan na yung mga kabats ko, nag-operation kami. So papunta kami dyan sa tinatawag na LCB96. Yung LCB96 na yan, kung malaman nyo yan, makita mo yan pag lumingon ka dito, Malindabaw to Dipos ka, makita mo sa right side na mataas na bundok. Ang ubos niyan, Patimbigay. LCB96 ang tawag, kaya 796 yung elevation niya mula sa dagat. So pinasok namin kasi may balitang Camposente at Pasitif. Lumakad kami ng alas 2 ng madaling araw, dandahan, malapit sa target. Pagka tanghali, nasa kalagitan pa kami. So pagka inabihan na, nadikita na namin. So nung nadikita na yung LCB96, kinabukasan ng umaga, umpisa na yung labanan. So matindi yung labanan, kumabot ng kalating araw, sobrang pa. Tawag ng Diyos, nakuha namin yung kampo na yun. Pagkakuha namin ng kampo na yun sa NPA, so nilagay kami doon mag-detachment. At kadaigib, kabayo. Ang nakabili, kabayo. Kasi kung tao, umaga ka pababa, hindi ka magkabalik sa hapon. Kung malagad tao, kung kabayo, wala umaga, magbalik sa hapon. May karga ng pagkain. Lahat ang kailangan ng sundalo. Noong tagal na nag-detachment kami, naka-schedule ako mag-aringan. So, umuwi ako sa amin. Bakasyon. Balitaan ko na lang, inatak ulit ng ipe, nakuha din. Maraming namutin ng lupa, may namutan, nabuhay pa. Ang warrior namin, ulat ang mata kasi yung mga buwan, yung mga tukre, dyan sa harapan niya bumabagsak, ayaw nag-withdraw kasi matigas talaga, hindi talaga matama-tamaan din. Pero nung pumutok na yung mga tukre sa harapan niya, tinamaan yung sa mata niya. May isang kapat din ako nadali. Tinamaan niya sa mata pero hindi namatay. So nung pag-report ko, wala na. Ngayon, sa labanan ng 47, wala pa ako hanggang nandyan ako. Sa 500 plus na isang batalyon, ang walang tama sa amin, lumabot ng 300. So ngayon, ang lahat ng mga IB sa karating lugar, kagaya ng 37 IB, 38, 39, 40, sa lahat ng IB hanggang na 6 division, yung mga medyo hindi nagustuhan sa ilang mga batong, itapon sa amin sa 46, pero walang mag-report. Dahil critical ang area. Ngayon, subject kami yung provision. Pero anong master, hindi ko makalimutan na era ng sa 46. Sino yung mga commander ng FPA na kalaban niyo noon? So sa totoo lang, tama yun sir. Tanong ko sir, magagandang tanong. Ang matinding kalaban dyan nga nagpapadisyon sa akin is dalawa yung pinakatigas. Si Commander Vinsar, si Parago. Si Vinsar is Leonardo Payo. Si Vinsar is, kasi Parago, yun siyang bitaw. Yung sa Sigiging Window namin, nakilala ko na yun, napakahirap yung lugar na yan. Kahit ngayon, tingnan nyo, yung papunta ng mga tapo. Kasi yung mga bundok dyan, napakataas ng mga bundok, napakalamig. Although nga, skydiving ako, masayin ako ng nag-operation kami at nag-TCP ako. Mag-alis ng operation, kiniwan din ako ng kapiting kasi nag-CU dyan sa may barangay Balukakay. Ngayon, napakagat na nagkakusita. Noon, ang daanan nung taga-Kapatagan, dito sa Balukakay, papuntang Bansalan. Walang bayang highway, Digos to Kapatagan. So, ang service Kapatagan to Balukakay, kabayo. Dating ng Balukakay, pwede motor, nabalaban, na may pakok-pakok o may jeep nagdahil dyan ko. Matagal ako na sa dyan, hanggang nag-organize ako ng CBO. Yung CBO na organize ko, naging ko, nang dahil naturuan ko paano